itong mga tax increases na to, na tataas ang presyo sa beer, sa alcohol, sa gin, pati na rin sa sigarilyo, yung e-cigarette, ang unot-dulo nito, pinopondohan natin ang ating universal healthcare. Ngayon, ang problema, lahat tayo nadidismaya sa DOH kasi ang katotohanan, yung PhilHealth is so badly managed na hanggang ngayon di pa natin alam kung magkano talaga ang halaga at ano ba ang rollout niyan, anong ilalabas kada taon. Kaya ba nila yan o mauuwi na naman sa expired medicine na nakatambak sa bodega? Yan ang problema natin. At wag naman natin linlangin yung tao na bukas makalawa, lahat kayo covered sa lahat ng outpatient pati dialysis at chemo. Kasi hindi naman totoo yun. So gumawa tayo ng maayos na plano na may financial sa makatotohanan.